Good day mga ka-explore sa panibagong araw, panibagong umaga, yan, panibagong vlog. Ngayon naman, samahan niyo ako sa ating pag-explore dito sa siyudad ng Riyadh, Saudi Arabia. Yan, pupuntahan naman natin yung tinatawag nilang Jarir National Bookstore. Yan, isa yan sa pinakasikat na bilihan ng mga gadget. Hindi lang siya ordinary national bookstore. So, diyan ka rin makakabili ng kung ano-anong maraming bagay katulad ng mga electronics, TVs, kung ano-ano pa. Ayan. Pinag-ipunan natin ito ng almost 8 months. Kaya ayan, nakaipon tayo at makakabili na rin tayo ng ating gagamiting laptop. Ayan, samahan niyo ako sa ating pag-explore at yung pag-unboxing na rin sa ating bibiling laptop. Tayo sa entrance, papasok na tayo sa Jarir National Bookstore. So ganyan siya. Kung nilalaman naman tayo sa may laptop section. So makikita nyo, napakarami nilang laptop. So ayan, mukhang nakapili na tayo mga ka-explore. Mukhang ito na yung para sa atin talaga. Ayan. So, yan na lang ang kukunin natin. So, ayun na ka-explore. Nakabili na naman tayo ng laptop natin. So, ayan. Samahan niyo ako sa ating pag-unboxing. Thank you! So, ayun, nandito na tayo sa bahay ka-explore, no? Mag-unboxing tayo ng ating laptop.
Thank you so much.